Well, the outman instructs us quickly. So, uh, as usual, I'm, I'm I, guess the, if I'm going to single out outman instructs us. Al alam mo, Ina, uh, I hate to say this, pero uh, pagkaganyan na kasi ang posisyon ng ano, presidente ka pa, ikaw ang ano, ano na yun eh. Kaya ako, parang gusto ko na rin maniwala na isa siyang bangag, isa siyang, wala siyang karapatan talaga mamuno. Alam niyo mga kababayan, kung meron ng order ang korte, naglabas ng writ of amparo para magsilayas na tong mga mga pulis na to sa KOJC compound at mapanggang sa ngayon eh, hindi ko sila umaalis ibig sabihin ho hindi na lang ho Tore ang mga desisyon na yan <laughs> ang kailangan na ho nating sisihin dito eh si Marbel si Abalos at si Marcos Jr. dahil Noong naglabas ng arrest order, warrant of arrest para dito kay Pastor Apollo Kiguloy, sinusunod nito mga kumag na to. <laughs> Dahil galing sa korte, merong order yung korte na arrestuhin yung si Pastor Buloy, di ba? Ngayon o, no, eh, naglabas ng uh, writ of pamparo na kung saan pinapalayas na sa KOJ si Compound at kailangan tanggalin lahat ng pangharang na ilinagay ng mga kapulisan dyan sa KOJ si Compound. Pero hindi ko oh, sinusunod nitong si Nicolas Torre at ng kanyang mga amo dyan sa Davao City. Yan ang pag-uusapan natin dito sa video na to. At dito, mga kababayan, itong si Sir Jason sa para dun sa mga pulis na hindi naiintindihan kung ano yung rito ko paro, tayo din, hindi natin naiintindihan dahil di naman tayo abogado, e eh, papakinggan natin dito kay uh, Sir Jason sa. Pero bago ho yan, mga kababayan, gusto ko muna magpasalamat sa ating mga kasama dito sa PH Update na nagsi-share doon sa mga baguhan lang ho dito sa PH Update, no. Maraming salamat to sa pag-subscribe. Isang like at isang subscribe lang ho eh, sobrang sapat na ho sa ating 'yan sa PH Update. Hindi niyo na ho kailangan magpakulay, no. Para para pero para doon sa napakaraming nagpapakulay sa ating mga video. Maraming maraming salamat po, no. At kung gusto nyo sumali sa ating community para kayong pinakaunang makakita sa ating mga upload, i-click nyo lang ho yung join button. Ngayon na nga mga kababayan, puro kasi nungalingan ho talaga tong administration na to. Napasadaan na ho natin to kahapon. Pero dito ho mga kababayan, mapapakita ho natin. Itong napakaraming ka uh, police na sumugod dyan sa KOJC na kung saan, kita nyo naman po ho, ha, meron hong armas, taliwas ho sa sinasabi nitong bangag na to. Ha? Kasi o oh, kapon mga kababayan, itong si senator Bato de la Rosa, e eh, meron hong pakiusap. Ito ang pakiusap niya kay Marcos Jr. Kasi ang problema ho, tignan niyo naman ho itong mama na to. Ito ho, ang pinapakiusapan niya. Dito ho natin pinagkatiwala dyan kay Marcos Jr., ang sambayan ng Pilipino. Pakinggan niyo itong mama na to. Wala na ho talaga mga kababayan. Ito po, pakinggan niyo. Oh, uh, as usual, I'm, I guess the, if I'm going to single... Ano daw ano ano, ano sinasabi nitong bank na to? Ha, sir, yung long, long weekend ho na, napasarap talaga yung ano nyo, banatan nyo? Kaya ngayon wala ho kayo sa wisyo. Wala, in, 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 wala ho eh, wala ho, wala ho sa ano eh, wala ho sa ulo yung mga pinagsasabi nyo. Pakinggan nyo mga kababayan. Well, out man, instructions it quickly. So, uh, as usual, I'm, uh, I'm, uh, I guess the, uh, if I'm going to single out one instruction. Kung nasa matinong kaisipan niyang mama na yan, mga kababayan, kung ang utak niyan ay gumagana ng maayos, sa tingin niyo ho ba magkakautal-utal yan ng ganyan? My goodness! Ibig sabihin ho, mapahanggang sa ngayon, yung bisyo nila noong uh, ang pa yung mga yan, noong bata pa ho sila, eh mapahanggang sa ngayon, ginagawa ho nitong mga walang yang hindi ho niya madiretso yung kanyang sinasabi. Nagkaka, nagkakabuhol ang dila niya. Senator Bato de la Rosa, ito ba ang mamang pinakiusapan mo na ikonsidera yung mga uh, nakatira dyan sa KOJC, yung safety ng no mga nakatira dyan sa KOJC? Yan ho bang mama na yan ang pinapakiusapan nyo? Kung yan ho ang pinapakiusapan nyo, eh para ho kayong nakikipag-usap sa adik. <laughs> Senator Bato, alam ko ginawa nyo na ho lahat. Nag-privilege speech na kayo. Pumunta na ho kayo dyan sa, dyan sa KOGC compound. Nakiusap na kayo. Malamang, doon sa mga general na kakilala nyo o kung kanino pa bang uh, mga kaibigan nyo dyan sa loob ng PNP, nakiusap na kayo. At ramdam ho namin yung frustration nyo kahapon. Doon sa inyong privilege speech at yung boses nyo talagang ubos na. Sa tingin natin, during weekend, talagang napakarami yung kinakausap ng mga personalidad. Pero heto lang ho, Senator Bato. No? Ako, agree naman ako doon eh, na usapin yung mga kababayan nating uh, miyembro ng KOJC pati yung mga nakapaligid doon sa compound ng KOJC pati kasi oh, may nabalitaan ho tayo pati yung mga mamamayan doon sa uh, katabi ng KOJC eh, nag napiperwisyo na ho nagagalit na ho sa ginagawa nitong mga pulis na to no? nagagalit na ho sila ngayon senator Bato, to yung panawagan mo na mag, mag dili yung mga yung mga miyembro ng KOJC sa tingin ho natin mga senador uh, senator ba to, hindi na ho siguro kung gagawa man ng... Ako, ayaw, kung gum... ayaw ko silang gumawa ng hindi ka nais-nais. As much as possible, sila yung magpatupad ng maximum tolerance dito sa mga bangag na to. Di ba? Sila yung ano eh, sila, yung mag- sila na magpasensya kasi hindi, hindi naman natin kaisip to mga to kasi bangag huyang mga yan. No? Eh, lasing ho sila sa kapangyarihan. Hindi nila alam kung ano yung tama at mali. Ang pinakamaganda ho sigurong gawin dito, yung mga police kahit masakit man sabihin, tama ho si uh, Sir Banat Bay. Kumbaga, patayin ho natin sila sa kabutihan. Ah, uh, baka kalaunan, itong mga, itong mga police na to na nasa loob ng KOJC, sila pa ang uh, mag-aklas o pumalag dyan sa mga illegal na utos ng kanilang amo. Yun ho, mag dili na lang ho. No, kasi marami na hong nag-iinit ngayong mga panahon na to. Noong naglabas ng war arrest order, yung cortes, inhonor in in ho nila. Noong la nag naglabas naman ng Uh, ritong pagparo paparo na kung saan magbibigay ng protection doon sa mga nakatira doon sa KOJC compound hindi naman ho nila hindi naman ho nila in honor. yun ang problema dito ibinibida nila galing yan sa korte umapila kayo sa korte bago kayo makapasok kailangan niyo munang pumunta sa korte di ba ganun ho binibida nitong si Tory ngayon Naglabas ng rito Pamparo ang korte. O ano na, Tore, 'di ba? Yun lang naman no, 'yun eh. Kasi yun ibinibida ho nila, yun ho ang itinatanong nila nung una. Kasi sinasabi nitong Tore, pagka-ka pa pagka na nanjan sa si compound, hindi na pwedeng papasukin. At yung mga nasa loob, okay lang lumabas pero hindi na pwedeng pumasok. Ngayon, kung gustong pumasok, kailangan mo kailangan mo munang pumunta sa korte humingin muna ng order sa korte. Naglabas na, nag, naglabas na ho ang korte kahapon, Vito Pamparo, uh, para maprotektahan yung mga nakatira dyan sa KOGC si compound. Bakit hindi ho ino-honor netong si, netong si, ano pangal to? Netong si Nicolas Torre. Ito si Nicolas Torre, oh. Pa, sa ngayon, eh, hinahanap pa rin ho yung heartbeat. Ayun na, mga kababayan, pakinggan natin ang mga banat nitong si Sir Jason Zap. Doon sa mga hindi nakakaintindi. Ano nga ba yung rito pamparo na yan? Di ba? Doon sa mga pulis na, ay, merong order yung korte, rito pamparo. Ano ba yung rito, pam, rito pamparo na yan? Pakinggan nyo natin, mga kababayan, kung ano ibig sabihin niyan. Ibig, ah, para sa akin, anong ibig sabihin nun? Lumayas na kayo dyan sa kayo, compound. hindi na kayo welcome dyan. Ganun lang yun. Ganito lang, oh nakakaabala na kayo ha, sa pang-araw-araw na buhay ng mga taong nakatira dyan. nakakaperwisyo na kayo hindi na sila nakakapanalangin o kung ano man yung mga routine na ginagawa nila para ma-exercise yung karapatan nila sa kanilang religion yung anong problema ho dito hindi na ho nila nagagawa yung mga yon At may karapatan ang bawat isang pilipino na isagawa yung kanilang mga uh, kung ano man yung mga ginagawa nila sa kani-kanilang ni kanika kanilang mga religion yun ho inaabala yung no paper ho yung mga miembro Kaya naman mga kababayan, pakinggan ho natin etong si Sir Jason Saka. Ugnay ho, dyan sa hindi pagrespeto nitong mga kapulisya na to doon sa ilinabas na rito pamparo ng korte. Ito mga kababayan. Assignment nila, doon lang dapat. No? Ngayon, kasi malamang sa hindi, ah uh, itong mga galing ng Southern Tagalog ah uh, PNP ay hindi nila alam na meron ng rito pamparo na pinagbabawalan na sila na malatili dyan sa loob ng KOJC compound. Mm -hmm. Pinagbabawalan ang police, PNP, regardless of kung galing ka ng uh, Davao City, Iligan, or galing ka ng Laguna or Rizal. no? Kasi uh, ang court order po ay para sa lahat ng alagad ng batas na kayo po ay bawal ng malatili dyan. Mm -hmm illegal na po ang inyong pananatili dyan at maaari po kayong humarap ng maraming kaso dahil po sa inyong mm. pananatili. Oh, at malinaw. ayaw naman natin sanang mangyari yan mm. sapagkat alam namin may mga pamilya rin kayo. Jason. Uh, magandang hapon uh, sa iyo. <laughs> magandang hapon. Yes. Uh, ang ibig sabihin ba nito... Uh, uh, si Mr. Torre refuses to recognize the writ of amparo? Yes, Parang iba yung interpretation or iba yung comprehension niya sa, sa naging temporary Nakuku. protection order po. Ayaw niyang mm. Uh, ayaw niyang si-recognize. Yes, acknowledge. Kasi mm. continue wala daw time pa rin ang instruction niya dito sa kanyang mga tao. Wow. <laughs> Grabe. Actually, Grabe. Direct contempt, no? Uh, ano ano possible legal implication yan uh, yeah. na Jenny Lorente? Of course, yun nga din. Makikita talaga ay um, Thursday na hindi nga talaga niya nararapunay. Nice. First of all, parang nga siya makikita mo, di ba? Parang content na talaga sa sport na ni ginagawa niya. At the same oh. time din po, so yun nga po, uh, we are doing all the legal remedies po para counter all of this. In fact, kasi very, ano yun, very crucial kasi nga, these are right to life, liberty and property lang at stake. However, Correct ma-offensive pa, nandito pa rin sila. So, series po of oh, legal remedies pa rin po ang gina, ano natin ngayon, ang ina-prepare na natin. Even yung PRO po, inu-post pa rin natin hanggang ngayon. Thank you very much, ah, uh, Daniel Lorente. Medyo, okay. ano talaga, parang iba, iba itong mamang ito. Una-una, hindi siya abogado, ah, uh, All uh, he has to do siguro, ako, pa yung ano lang ito kay uh, Mr. Uh, uh, Torre na kausapin niya yung mga abogado nila sa sa RPO 11 sapagkat hindi po maganda itong iginagawi uh, ng namumuno sa Regional Police Office 1 uh, na hindi recognize uh, ang isang... Uh, Uh, kautusan ng korte sa ilalim po ng umiiral na demokrasya sa Pilipinas. Uh, tayo ay uh, hindi siguro kalabisan na uh, siguro humingi na tayo, humingi tayo ng saklolo doon sa Eastern Mindanao Command sapagkat wala, hong, wala tayong magagawang uh, hindi naman tayo nang lalaban sa kanila kaya nga tayo dumulog sa korte, uh, Jade, ano? yes. e uh, Ina, sapagkat uh, nais natin sumunod lahat sa batas. Ayon na rin sa kagustuhan ni uh, Ginong Bongbong uh, Marcos na sumunod sa batas. Ngayon naman na sumusunod tayo sa batas, ito naman kanilang mga galamay uh, sa Philippine National Police uh, would not even recognize a uh, rate of amparo, napaka uh, this is more than just a temporary restraining order mm -mm. or a court injunction. Kasi, ano ito eh, uh, protection order ito. Mm -mm. Ibig sabihin, isa kang panta. Okay. Uh, kaya, pinipigilan ng korte. Tama. Sir J, dahil nabanggit mo na rin no, si Bongbong Marcos Jr., kanina kasi meron siyang ambush uh, interview regarding nga dito sa nangyaring paglusob sa ating religious compound at dinepensahan niya ang operasyon ng PNP at ang sabi pa niya yung in inspection daw ng 30 hectares ay kailangan daw talaga ng maraming tao. Yung okay na tayo ron eh. Ginawa na nila yan ilang araw na. Pero ngayon meron ng utos ang ang korte na nagsasabing lisanin niyo yan you have to cease and desist. Ang ibig sabihin niyan Huminto na kayo at huwag na kayong mm. gumawa pa ng anumang aksyon mm -hmm. na lalabag dyan sa rito o uh, the mere fact na pinapasok niya itong uh, additional uh, forces uh, galing sa Luzon at via Visayas uh, is uh, isang isang tandisang paglabag ito, no? Sa kautusan ng korte. Tama. Uh, at uh, Malaking pananagutan niya rito at uh, sampu ng ako uh, sino man ang nagpapagalaw kay uh, Mr. Torre. Mm, mm. At ang malala pa rin dito kay Marcos, hindi daw siya naniniwala na may human rights violations despite sa mga videos na nga nag-viral na sa social media kung gaano no kagarapal ang ilang kapulisan dyan, kung paano natin rato ang ilang uh, mga ang ating mga uh, mga kapatiran po dyan sa KJC. Al alam mo ina uh, I hate to say this pero uh, pagkaganyan nakasiang ang posisyon ng ano presidente ka pa ikaw ang ano ano na yan eh kaya ako parang gusto ko na ring maniwala na isa siyang bangag isa siyang wala siyang karapatan talaga mamuno hmm. Kita niyo naman ng oh, mga kababayan masasabihin mo walang human rights violation na nangyayari dyan sa ano Diyan sa KOJC compound. Ano yan? Intimidation yan mga kababayan. Ini-intimidate nila yung mga tao dyan sa KOJC compound. Ginagamitan ho nila ng kung ano-anong chemical. ginugud na pag sa, ano, sa simento. Hindi na nga ho yun. Huwag na yung KOJC compound. Mga Pilipino na lang. Ha? Mga Pilipino. Mga Pilipino ho yung mga nasa KOJC compound. Kasi gigil na gigil sila. Kesyo, mga taga-suporta sila ni Pastor Kibuloy. Mga Pilipino na lang sila. Yun na lang. Grabe. Kasi, di nang pwede magsinungaling yung video. Tapos, Correct. tapos sasabihin mo pa, walang, walang human rights violations. Parang, hindi na po tama uh, na siguro manatili pa siya sa kanyang posisyon bilang mm, pinuno ng bansa. Kasi mapapahamak tayo lahat dito. Tayo yung 110 uh, uh, 10 milyong Pilipino pagka ganito ang yes. uh, klase ng namumuno. Yes. At ano po, Sir G, makikita natin yung uh, lantaran, no, na paggamit ng kanyang kapangyarihan na kahit po ang Korte ay hindi niya na nire-respeto. Nire diba? Eh down the line po yan nga kay Tore kasi hindi naman magiging ganyang katapang po si Tore kung wala po yung backup sa taas. Diba? Ayon yung korte hindi, po ang dinahilan niya dati kaya sila nandoon dahil meron na silang order no galing daw po o, sa korte. Ngayon meron binigay uli hindi niya rin kikilalanin. Ibig sabihin meron silang sariling batas na sinusunod at hindi po yung batas pag, ng mga Pilipino. Pagka pabor yung ruling sa kanila ng korte okay sa kanila, pag hindi okay. na pabor yung ruling ay uh, binabastos na nila yung korte. Abay teka muna. Uh, sandal sandatang lakas ng Pilipinas. Wala namang wala namang sigurong dahilan para hindi kayo kumilos pagkaganya na po ang uh, ginagawa ng isang armadong uh, puwersa uh, na o bahagi ng armadong puwersa na ayaw kilalanin ang ating uh, batas no lalong-lalo lalo na po yung naayon sa saligang batas at maging desisyon ng korte uh, hmm. na ngayon lamang po inilabas alam mo ako, I was not expecting Judge Muanes to issue the writ of amparo kasi noon pa pinag-uusapan namin yan na mukhang ano siya, uh, hindi siya nagalaw ng pagkatagal-tagal. Pero apparently, uh, nakita niya yung wisdom yes. ng hinihingi natin at uh, kapag raka kanina ay minarapat niya na ah uh, yung kabutusan no mm -hmm. uh, at pagbigyan yung uh, petition for rito pamparo na isa ng ang kingdom of jesus christ dyan po sa uh, korte ng republika ng pilipinas at uh, we are really praying sir na ng ating judiciary no, na i uphold talaga ang rule of law at hindi sila mainfluence kung ano man kasi ang uh, executive at legislative no sa tingin talaga natin ay uh, hawak no mayroong may isang kumukumpas diyan at uh, ay may bahagi ko lang po Sir J kasi yung official page po ng uh, PRO 11 eh mayro silang post no one hour ago at ang sabi nila dito eh parang mga makaliwati may justice for kabulis victims stop resisting the law binabaliktad na naman po nila no ang uh, nangyayari ngayon na sinisisi na naman po nila kami despite all the evidences no 24-7 tayo Gagaw nakabantay sa ginagawa po Gagawin nila. Gagawin nila yan because they have to justify uh, what is ano, what, yung kanilang kabuktutan. Otherwise, talaga malaking kahihiyan yun. Imagine mo, uh, mo lahat ng batas. Ngayon, ito nga eh. Uh, ako, I was expecting kanina na paglabas ng Rito Pamparo that they will question this before the Supreme Court. Mm -hmm. Kasi nga, paninindigan nila eh. But in the meantime that uh, they will do that uh ano pangalan ito uh they will have to follow the order of the court. at the same time uh pag ito uh na sustain kasi uh, magbe-benefit dito kaya ngayon nag nagkakaroon na ng ano eh nagkakaroon na ng lamat yung uh, alyansa ng administrasyon at ng mga progresibo kasi ang mga progresibo gusto rin nila na kung ito'y kukwestiyonin ng malakanyang uh, Malacanang, itong rito pamparo na inisyo ng Regional Trial Court ng Davao, at ito ay susustain, uh, kasi kwa ay question of human rights. Eh. Uh, so, uh, ma mapaninindigan -ma ngayon, it will benefit hindi lamang yung mga uh, uh, mga petitioner dito sa kasong ito, kundi lahat ng human rights advocates sa Pilipinas. Uh, Sir Jay. Sir Jay, yes. taplano muna tayo ng uh, update uh, muli diyan sa KOJC Religious Compact. Uh, Makakausap natin si uh, Jean uh, Domingo Gene. Magandang okay. hapon sa iyo. Yes, kapatid, magandang hapon. Kumusta ka diyan sa, natutuloy pa rin. Lalakin bukas ote at ga-ask pa lang maglalamang ay downtown ay. Ah, Gene? Gene, uh, medyo maingay yung uh, paligid mo, hindi maintindihan yung uh, audio mo. Siguro layo-layo uh, ka muna, uh, doon malapit siguro sa speaker, kaya hindi masyadong naiintindihan. So si Jean ay nasa loob ng uh, KOJC Religious Compound, uh, uh, Sir J. At uh, kanina nga, uh, sabi nga ni partner Brenda, um, after nung uh, pagpresento -pre at pagbabasa ng uh, court order... Eh, pumunta sila doon sa Camp katitipan at eh, na ang inaantabayan na natin kung uh, ano yung magiging uh, uh, resulta o magiging uh, assessment doon sa pagharap na ni Attorney Torreon at ni Torre uh, kaugnay nga dito sa so, court order. Jade uh, alam mo uh, nababahala ako kay Mr. Torre ano? alam mo kristyano tayo kasi pagkayan na uh, hindi niya sinunod at siya ay for direct contempt. Pe, ano siya, uhulihin niya at ibibilanggo ng korte. No? Uh, anong tawag nito? Hindi, siguro yung, yung mga tao nandun doon, iba yun eh, kasi magkaano lang ng dakuman eh. Pero ito, uh, maraming opisyal na nakikinig sa atin dyan, mga koronel, mga iba pang general sa Region 11. Uh, wag po rin yung uh, gawin yan because unang unang lalo sa sasama yung image niyo sa taong bayan. Masama na nga nitong nakaraan. Marami na ho ang hindi nakasakay ng lipad nila sa aeroplano. Marami na na nabalaw. May mga importanteng lakad dahil sa nangyayari dyan. Mm -hmm. uh, alam naman niyo deep in your, in the recesses of your heart, na ang ginagawa nyo ay legal na. Mm -hmm. no? Huwag nyo na palalain yung Huwag nyo nang palalain yung, ano ninyo, yung mga kaso ninyo. Mm -hmm. Sir J? Binibigyan na nga tayo ng Grace Polixide. Yes, Sir uh, Jay. Oo, oh, balik lang natin si Jean Domingo uh, para sa update dyan sa KOGC Religious Compound sa Davao City. Jean? Yes, kapatid, Jade. Magandang hapon. nga po, pag Ayun na nga mga kababayan, dito na una tatapusin ang ating reaction video. Maraming salamat po sa pagsuporta sa PH Update. Nakakalungkot man nung isipin yung uh, Rito Pamparo na Ilinabas ng korte, eh hindi rin ho sinunod nitong mga tauhan nitong si Marcos Jr. Parang tayo rin ho eh, talagang uh, naniniwala na. Nabagang nga itong si Marcos Jr. Pagkapabor yung uh, desisyon ng korte sa kanila, ang bibilis. Naninira ng gate, no? Pero pagka yung, yung uh, uh, ano tawag dito, yung... Uh, yung order ng korte, eh, hindi pabor sa kanila. Hindi ho nila rin, rin. alam niyo mga bata, Parang hong bata tong administrasyon na to. Walang rules, no? Walang rules yung pagka... Yung bata ako kasi pagka nagkikipaglaro, pagka gusto, gusto, Ganon. Walang rules. Sa kanya yung rules, kahit mali, basta siya masusunod. Ganun no si Marcos Jr. ngayong mga panahon na to. Para hong batang bangag. Maraming salamat o mga kababayan. Mag-ingat lahat. Alin na Pilipinas. Kung hindi nyo para panood ng video na to, panoorin nyo na ako mga kababayan. Maraming salamat.